Mga tauhan naman po ng PIDEA Region 1 sumailalim sa mandatory drug testing niya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Sumailalim sa mandatory drug testing ang mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 nitong Enero at 12, 2026 bilang bahagi ng pagpapatupad ng disiplina at pagsunod sa pamantayan ng ahensya. Pinanguna ng Regional Office ang aktibidad na nilahukan ng lahat ng personnel, kabilang ang mga mula sa provincial offices ng rehiyon. Isinagawang drug testing sa sistematikong paraan na may mahigpit na pagsunod sa tamang proseso upang matiyak ang pagiging patas, tumpak at kompedensyal ng mga resulta. Ayon sa PIDEA Region 1, layo ng aktibidad na mapanatili ang integridad at profesionalismo ng mga tauhan, gayon din ang pagtitiyak na nananatiling drug-free ang hanay ng ahensya sa pagtupad ng kanilang mandato. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.